When comparison when to equivalento que como ilado que mano vivo malo para mano vivo como para la mano vivo aí que já ouvi na vida o pare que tem que na vivo de nada a mão do irmão ia que na vivo aí que na vida que vem que ia para que gosta de norte e como se vai ganhando e ia para Yorkshire long as you know that it's one of our best friends when we eat and take our dinner. Along the way, we are very well not being that because you must take gas from there. The gas from Yorkshire, gas from Moore, they go shop. They get the right thing there in the end of the way. Lord God, Pakila king na kayo. After that, the two more that I did do is that I did not do a lot of things that I can contact from there. And contact was that you might do when after that was the two was out of place. Boston na po ay kalayo na siya kasi katay na nata. Yok na napay bang siya kalayo na siya. Wala na pa yung nakikita mo, kaya nabiwag yung mga nabiwag. Baka si mo, kasi kahit si nabiwag, kaya nagtatang siya ako rin yung nakikita. So, man na tatang. Don't you welcome to the Holy Spirit, kung pag-ibig ako yung kasi managawa there, after that next one. When we call us, when that is with love. Kapag namalo, Holy Spirit, when it allows you, we know you can say what eventually, but we want to for you can fight for we. We don't want that to get guys to know what you are doing eventually, but those that tune in can we can be online viewers eventually, Lord God. Don't get with the lights up, don't get gospel, don't get musician. Ilos na kayo wagatak na. At yung father na po ay gano'n rin niya ilos na kayo. Ikan sa ako na suke, ilos na po na. Kung kumpara, may ilos na kayo, Lord God. Hindi po ang lakon. Ako malakon na kaka. Pwede na itong siya sa kilomalang na suke kita. At kayo yung guys na kayo ang kilalaan sa iwas kaka. Take it long to go. Hallelujah. Hallelujah. Let's give them glory to Bewa, honor to Bewa, and praises to Bewa today, Lord God. Mighty name. Amen and amen.
langsina sangkulonsin kat ngat langsi si befakulonsin kat ki mulan kai sina kai wa masile lain mi taka ki Bible study las ki ka sina ya. First yung mga sila ki ka sina ya las ki Jude siya first ko magduo. Jude siya first ko magduo ilritang ko sin pa ko ting na siya sa alolo. Ko sin pa ko ting na siya sa alolo. Kadito grace emergency lanka na siya sa pel na kayo. Then timoy kan la mercy lanka. Then ito yung bakumta na silos ko bakumta in kanyasyo ilos sa alolo. Di na yok mga fakir mga sungay tasok to ankin na paano nga mga sungat lang siya kaya ko yun ko sin bako ting na siya lusyado Bilangon lang katin kan ako tayo yok titingin na siya kaya nga tayo flokan ng silbas na kipel siya lumalap Praise God. Sangkulon singkat ke mengulas nagewa, mati sih mit pangai bayi. Praise God. Now lagi kita mati sih mit ket saya lagi tinggal bayi pangai corporate prayer last. Tinggal itu kayak ini. Perin proy, alina ini nana pai proy lagi, mait nak kau kipensi. Tengah si sangkulan singkat ke fos brother malan juga ingin gas kat pengen ada nak file kita ingin as paku tin las paku muta las tesin sama wavering faith wavering Kod the phone na di harsh me level of faith siya la. Kato alina ko. Kato siya manas panang basi kita ko kinin kande si salos de pakum talos ke elos poste pel ma police pe na fakte ke amo ko by in fact ko sinte tai fal kayo klandar kita kung nila. Inas pa ko tin lose na sinwait ma me backslide kumit ma kalang na silo sin ma akilin kalang lusan flogonos mit. Elos kayo dari ke me milos may kendari ke milos staffing deke. Nakitevinte pa kung ta alina sang bena alina kot shelo stem me Elos wangin na pa iki me mo lasho ko ke te kai ni lasho aro poholi ki nak tin ko in ashpak tin lash na wa na be ki chudil fakne en kan na phone na ana ka fak te na level of faith si fan na pa na kadin ko in pakotin na selos wa be na ki Christ ko kadil pakotin na sish Kung dito, matayang lang kat pa siya mama, dan ako din nagtanal na shuwi na paike.
Fin wengin takutin lan God, fin wengin matayang lan God. May di ka siya mong lam singi. May di ka siya kain ray lam singi. Katin matayang, it skills, fatness in Noah. Noah, orela sa kuwa ka. Fatness in may ito. Lutila sin mo to preach to the people. Elsang, hindi nila yegash Noah mo siya yot sa kuwa. Yegash. Bible study, alagay na Yeshua. Yeshua plus. Nanood ko matayong lan God. Yeshua po, Yeshua, kumingkay. Long hek. Kumingkay ako lang. Na may tanong ko. May katilaro. Alam na yung tela, malay, kanyang sa kikasyak lang. Isampe Ninife. God isampe chance na silos. Tomas me iklap. Ilus long, ilus hakus. Tak malatan God rock na. Nanak malas na silos. Ki bayan silos. Tako. Silos auliat na play. God doksha ni ke mutsi na. Dall'ora proprio in fast si finanzia la forma. Ma che lo schema God akile di insieme e non ha mai stato solo. O tingnan God. Bakit tingnan God? Leila din ko na raw weapon na. Kasi Yesu. Amen. Kung si Vena, non ko, che Jesus Christ ito pag minsan yung sini, di mo pagtakutin siya yung sini. May tao sinigas, kung sini, luwa ka Christ yung minsan yung sini. Alam na yok lang na pa'y takutin lang ka. Yok lang na pa'y. Wala kita mo, nakias pa kanila kintudan na kayo. Long ka lang, ay takutin lang ka, ilaksasi yun na siya. Kaya kung matayalik yung lang siya, di yung lang sa siya. Kung kayo makalin na, takutin sila lang. Long sila lang. Matayin sila lang ng kimong. Praise God. Na iba pa din kayo kung kayo na siya mag-yes. Takutin niya siya. Kulo, Brother Marlon, kulo sila. Pero nato ko, makalala ko na kupay na, mahal ko makatiye, mahal ko makatlong, mahal ko makakilin na, takoyin ko yung gas ko. Aşıpel na kayo move na siya. Aşıpel nga ni God. Nakinalawit mo, singay tala, the accident si Baro. Sa kat matawag tuntun, sa kat matawag limaw yes niya. Kita kan compare lang nila, na siya, kaya lawa na siya ila, ang ito nga ito. Ito ang kung tako pinag-phone niya ko phone ni kung na ko the phone na fancy. Nakating ko na crazy siya. Pinan siya manas. Kami kita ngitang dia play mo lang. Ko sap na kanya cash in. Drop lang like ben ko. Si Peter may fast. But pin siya siya na manas. Ang body na phone siya na affected. Epalak yung manas. Oh, praise God. Hallelujah. Walang sundel paroy ke. God is family that brought the leaders. Kita brought the leaders ke church mo fund. We don't fail on the phone natin. Mahal sa akin pa ngayon. Kita brought ke with call. Kita brought ke with God. Kita brought ke masing cast on God in good fashion of fellow phone. In dari chapla. In dari shoe. And the same with Chilona, with Chifangala. Was so no one cast on God. Couldn't go in heroic again. The God then goes away that cast on again. Right then, I'm going to go Africa, I'm occupancy. I'm going to go to the occupancy. The cast siya ma fashion na film fell. Couldn't go in heroic in Canada.
mới quên gần non mới quên gần ngũ sen na kian ini na simple message ini kadin teori na paano nga pensi na makastan God in fashion na people na phone Jesus na phone Jesus na phone na kung pinang nga kung pangolaw Christ sa amin ko kiling ganar makunesyo kung kataro pensi na may nakiwalong na kiwalong di masini ti pensi may nakawait mo may tayo expect manipulation the structure and nakiwain ka long when excuse ng kahit sigilat tuyong ng kato bakit din paroy ka yung kahit fashion na fulfill na po so Jesus our Lord come Jesus Holy Spirit bakit mo paroy mas ko siya Sab may tiyan, ikaw yung may silom sumen. Faking na siya. Kagaling faking na siya. Kung feedback mo tayo, kung faking na siya. Let the long relation. Faking na siya. So, pwede siya naman, casting God, fashion it. But we fell on the phone. Christ the Lord. Kung dalakulan na kaya, kung dalakulan na kaya, kung kilin, are we looking forward to that? Kung tinatapan. Masak na ba yun? Ba't tinatapan, pitalun? Tapos ba't tinatapan ko sila niya? Kaingan siya siya. Ingan siya, sa siya yung riklet. Kung pinatay siya ngayon, sikle. Pero na phone niya. Hallelujah, praise God. Hindi ko nakakot na, hindi ko nakakot. Makatarong na siya ngayon, ulit man nakiyan siya, hindi ko nakakot na, hindi ko hindi ka dikiyan siya, bakit timata, kaya ko kita yung nama. Agad tupahan ko sila ni Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ito po ay kastan God yung fashion it. May plan God fashion it. Usa di kastan God. Yung ko yung halin ako kiteng ito latarik. Ashtarik na ito ashpe mission field niya ashpe may purpose te en nang may purpose pa passion ketinggalan produk media going purity ke media ngash in mate infected ko corrupted ke mamun fela sinara message singa compromise. Message ngayon, ikulat le. May sinsin si Pang. May Pangan, katarik ng devil sinong singin. Katsamram ko ni Kuya, katsamram ko yung pas. O iya may laroin ko yun. Esta focus lasyo. Esta focus lasyo ni God. Po siya time lasyo. Po siya pen lasyo kita yung mati. Sang naki castan God. When bangan anchor of our soul, a castan God kibets. Kailangan na aware. Kailangan na koin loy, koin nito kibets. Open God tiang wit nikun. Tiang wit Kikala mayin kumata kikas. Kikas is kalin. Kalin sulakin ke ya. Kasan dalin me.
Callan na kin Kenny Club. Lam na kin Kenny Club. Pagka? Gaston lam na kin Kenny Club. A Callan na kin Kenny Club. Praise the Lord. Wait si mam dagi Gaston gato. Ele to na le fash pagka. Ele to le fash. Ele de fash. Ano mo choice? El focus. El dena di gari. El dena fash pe skosio. Ano mo si ma fash kin kenik Charlotte si. Hallelujah. Mama ke Romans lime ko shtu Ako sila na akay gattage. When ala upgrade na lagi, mas nga share kay kaya, marriage nga share kay kaya. Romans lime gosh, el fagange, I really passing this up. Therefore, since we have been made right in God's sight by faith, we have peace. We have peace with God because of what Jesus Christ, our Lord, has done for us. Because of our faith, Christ has brought us into this place of undeserved privilege, where we now stand. We have confidently and joyfully look forward to sharing God's joy. We can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us to develop endurance, and endurance develops strength of characters, and character strengthens our confident hope of salvation. Praise God. Abokat na phone natin na kailan ke. Salvation siya ngayon. Maulit ka na siya. Hospitalized gosh. Kispin makakay sa organization. Na, kudin ko yung ingan din mag-iifan na makakay sa organization. Kat ko, mising, kat ko yung project mo, kat ko yung cash mo, kat ko yung mag-ospos, kispin, Christ in God. Christ alone in God. Christ in kinakal din ko, yok na siya, gusto kiwa sa mga payo na siya. Nakila siya ng God, may alnas, inanas, askolas. Besukto, aspen siya yung makatinak din. Ano nung loin na, kepe. Isa mo, pinano yun din, ingan, kipen, makatsyul, maupeke mo ba. Kung di, equip mo kifan na, kung minarakol, ngayon, akala ni call and God, kimulan mo ito. Apen mata ko na sunod na kumukuyin kung sa perne. Oh, kung ini na kuminkoyin diye, kung ini na kuminkoyin, ingan keke. Mayin, kibum diye mangya takon na siya kaisi, by develop endurance lash, matayin, as magatrammer. Ba, siya matayin lash ko, consume lash. Ba, siya or in a character lash. May character na mo siya. Strengthen our oil lash. Our character, oil mo lash. Ba, kuyugot lagi. Na character siya niya, siya confident hope siya na siya. Kote ana mo, kote mo. Kote ano na confident na paye. La mo makakot mga. Amen? Bangin ko, may sakit na dari. Kote ko dari siya makakot sa lorong sis niya. Or ay nakispesyal. Tiwtel ko, gospel siya na siya, kudin ko yung lalang sa di mag-refund na. I've got in the krill. Oh, got long si masimit na. Got shoot masimit na. Got long si got ko, got long si got proy, mausikya. Napema, maupela chika tumula siya. Kite, kasi ko siya ay sisya ko lang natin.
cái chạy có thể bằng ấy mà là số với Christian bằng ấy có vậy là 우리 나버시 뭐 아kul라 딸이 레모이 일레 아kul라 딸이 뭐 그거 걔네니 둘레 딸이 네 우리 나버시 일레 둘레 일메라서 나 요래나 그만나 매 갸도 매 what win nó bao nhiêu 고민은 고민 왔고요. mình có cái gì cùng ele sang và nó quay gì mình ý cho mình cùng với ý có cái gì cho đi theo amen là có thể là mình sang này có thể là mình tập quay có thể là mình nát mình osma sinh con mà khi có asma sinh cột phá cái ngon cả phá cái mà cái ngon cười cái tiếng có bên ngon cái mà cái suy mong cái mong mà sao praise God Amen. praise God amen hallelujah có cái in cái trong cái cái in cái đi collect lên God cái kuloke kotkopein ramde yakpege me enelo simakadin na matain akhelni support lobesin mawiyoma camaraderie inkoin ash mesin mai flash kadinde mo lila meche ilalena kayo le ilalena me ilalena me tan yaki ya kan flella but chena got koinero si sta pello ma sham si wa yum li mai ma ta fana ta ko pene li sankas na silos akailos mai flella batle reda pello como que nós nascemos. Praise God. Praise God. Kot na phone na ginarang kung tali padi siya na ko na pa. Amen. Christ na imam na pa. When we let behind go, when let out kid. Kot na phone na diye. Mawiyas in Christ. Kot na phone na ash ngalong ke mawiyong mo. Oh, praise God. Hallelujah. Then ito na when na pa mga kung chekoy na ro ke sin. Kulo pe nga lang sin. Tak kulo na si met proy na kaywa. Alina Super na tako in ko na akelen na siya sa kadile tuya akelen ni ko na siya sa kaiwa sa mapayin siya siya. Pero kung hindi pa tayo paroy, kung hindi pa tayo paroy, kadile to na me kinalan, me desire in heart mo. Kata bela, nilong pena siya kiting ko yung kakla, kiting ko yung nakelen niya. Besokto, ngon God, ele intercede on our behalf. Amen. Well, long si me kulokul dala pienga na sa Leo tagafaan si may live paroy ke tapos sa taman suma operation pilan kuwang tagafaan na siya nga kung ako pinamatahan siya paroy God in our Amen. God in koina. When in boundaries with God, when in distance ma God in error God in the weekend.
Bakit Proy? Ikay po nga. Kapag akalan mo siya niya, na may tuyatan, faktulo naman laki, Proy Lars. Namun siya niya, ikatlo nga, in fact, nesken na siyambram niya, in fact, mo, ashta mo tuya, mo, wala ki, and tapos ito man yung tao. Operation na tapos yung tao tayo muna. Na ashta tuya mo ang tapos ki, wala tayo. Nagpedyo na kasi na siya tayo. Paroy ki, hence na, in fact, nakatsuta na siya tayo. May makatiba na siya ngayon. Shock daw. Kau kita nak kau ini tahu. Masih ni pengah, fungsi nama lainnya pertengahan pro ini, apa yang singal dia pun do chronicle singalan Korsia. Ke, hard le, work on your behalf. Le hak kalian ni, kum, nasi baik no, nasi mangai. Le tu ya ko, hak kalian ni ko on your behalf. On the behalf of all who are loyal to him. Ti kuma kayo na, ti mamagayon na, ay lustan kayo sa mga bayan na siya. Lihat kalian niya, yoke ko. May tayo nila, ilong siya po, pumana. What an awesome God we have. Lakot dito lang mga metasok. May tayo, pwede mo din kayo ko, kulon na siya God, kima. May kishipe. Lord. Kung dali Joseph, she been Joseph, God in place here, ikaw lang, Potiphar, and mga kaiwan, God in place, kaya na she been Joseph. God ilak kami ko, ay yok, na siya lusnak iwa siya magpapalala siya. Amen? Nangangalang niya, ko siya, Kaksikan na, hindi na ito naman siya. May bagay sa mapay na siya, ilakan na ko. Siya na kayo. May tayong kayo nito. Akong pangalan. Oh, praise God. Praise God. Kung din ay ngange, kung may matayin na, akin na siyang na simay ngayon, kakatiliakan niyo po. Na simay ngayon. Kandong siya. Ingat siya. Oh, praise God. Vi det bra ikke kastet God i den fashion. Det er bra ikke mot god. Det er bra ikke hensyn. Så det er samt ikke Jeremiah Olja was Gassia. Was ik Josh. Maar als ik broodje misle, dan kan je mijn lakje koos zien. Hè? Mijn lakje kan niet zien. Kan dit ook met koos zien. Daar kipel je wat Jeremiah, maar met dat zo even met koos. Dan gaat mijn koos broodje en zo maar. Koos wat daar lakje koos zien. Get prosperity, get peace. Ingay sikya. Bayan, kaya sikya kaya sila na o sa puwita ko. Amen. O sa witan sila. The project sila. Project, Mary, Mitch Rock, covenant financing. We cabinet lalos. We made Rick Massap. The Papalusya. Kasi sampai talik na atas ngayon. Alala yung plan ma talik na atas ngayon sikat na kete. Akat liye places ng God may layo. Alala na kato fakta si lalos ngayon. Alala na push fakta si lalos ngayon. Pero kating ko yung kalmani, Roy, siya ke, kulit lang God, siya ke, lang siya lang God, inmit siya ma, lutay dan niya, kakolalos niya. Lalu siya kan, okay na kiwa, ito lalos na pintalik niya, in place lalos siya.
Ingoin acrylos petiki treaten with fanda. Ingoin acrylos petiki custom God. Amen. Amen. Basta ashma object den shrekta kin with prolasho.但係出嚟全部法academy嘅啦，咩咁老師導入啲咩 pro 啦，所以大家得啲咩 pro。Okay. So praise God. Alina kulo kita kain tako suka liye mai na kayo wa. Pwede tayo na paila. Favor ng God as kiyan sini. Favor ng God. God, may mga tuwing nga na active na pa yung gawin. Paling gawin, kaya na tuwing kaksigin God ko. And siya buskat na nagkaya. O epe, awalan sila, lera yok di kita nang, woli kita nang. So, kulungan lang ke, pela siya. Hindi ako na lang yung proy la siya. Ngayon pela siya testament na ta, patroy na ke, proy la siya. Praise the Lord. Okay, what's your plan? What fire you doing now? Amen. Praise God. Lord Jesus, good going to the going Lena Klimegoski, Malam Sydney. I don't know hang on the way from the children on course. And then I'm going to on in soon children and Malam upon I found a deal that I will see my father going to get played in the chin. Is that been the only will like us to get us in welcome you with my we got online. We with my we back Bible study gave us. I don't know in our inchi kill you moment, make the go to get in Evin kume mo palagin manas mo man kung kupen tako min pangi hospital de gam infirmary pangi mo ya ki yung mit madalo na mas the golden thing that we call our archie body of Christ that really back in amen now we pay is ba saying that back today kad mit parang ipan ng yada na sta do da was kudeni do na pa mas e arspel mo kudet to do na pa kat mo the shakrit malash that magain man ko that magain man man panan may unang weekend man panan yanda na kumagan to that le long buksin mo brother malan basta ba ngay mong messi ko gaya mong church ko tago din ero kung tila tago din kung exhausted you should go with praise and you will become very lousy in your prayer time. We got the home you know, Kira, couldn't go the exhausted soldiers, Ela rather pa warrior na, Ela mo na kita ko, kanya pa one heart mo na kaya. Na ini no, paano kita sampai nang kiproy la jo, oye ko. In kain ako kita, may proy na ko basta bakat long testimony after testimony ki proy matop na be. As proy matop na ki malam dariya. May nagawa siya as proyekto ng ito. Sige, one proyekto do, akos, may kosong kos, ikos, wait, kan mafon na, may kais ka tayo. Bisingin, ikaw na kayigat mafon na ki spirit la siya. Kung may totoo na sipel na, ilti na gulo, ilakilin nila, umaraw na pa yung work mo, mayin na. So siya ka sipel mo, it's a spirit faith prayer. Main kain kita mo kung kita ini na inan kita ya kung kan chiba somara makadero. Yokle ta pan mas makadero na kimaisi kita ta pan mo ka ko ta final kita no ta. Kita no soul beating prayer. Ingan kita mo kan makan chita na ko ke prayer ko ta ni back in. Pero paano kung proyekto kung nakwali na mga proyekto niya ko na
Meti kiume proi kium pinto tola ke proi loman. O kung te kiting yung ke proi mapay pala pako. Na kung may akpan yung mga na mga meti yung proi kung ito tarlet na doke. Minme kung pisin na fakla. Kung pisin na siya kahit na. Napang uwi ko bilang kan sang nagi proi la ke ko singay. Inko na kaya kahit sinagay mo. Katram ke taston yung siya ke service la ray ko ya. May gas ke no phone na inakigat ni ke lay na klimentos na. Lain sinmit mga katram ke bilang kan to no rin me. Bilang me invitation siya pa me. Come to the Lord. Come to the water. Come to the source. Tako, may invitation siya pa me. Tako pa pang simit ng God. Katagal ni Baki Amen. Ilbangon ko, baka sin silo. Siberan na silid ko. Ilbangon ko. Panganmayan, kung dali niya kinag-proy, undak nag-service start, uwi ko nga ilalo na, may akriya na pali kinata ko. Tina, pusiya para akriya. Paano may ka nakriya ka ito siya? Kinaw siya ka napalatarian siya na pala. And siya na nila na paiki proy aru. Orang wait pa ito ka wutsa na siya. Tepala, nakutatola mo manora kung nakanala mo may nakaw si Pam. Pananginin na uwi ko tingkan kitingan na siya proy kikasan God. In soul prayer, beating prayers mainkan sang kiti, mainkan sang nanggo bingkum shak na sa to asko o ang le fiuke. May sikya. Ete kunde, amen. Ete tikon jaga. Masi masikyan kaya. Ngatan sa asya. Ay cast med kränge eller om gott och inte kunna det. Och när ni gick målin proj lasha inte tala kunde till det med. E proj woman proj lasha. Och så ge one le shuk så ge one le med massima och la land på na pa ito le. Inte vill då pel ma proj sige. Say experience pel ma komita dari. Como du le proj kunde det sige. I mean just be very honest. By me though. Siyempre, alam mo pa ka, na pride mo kayo na, proy hangin. May mga baisi. Kung di kayo na ako proy lumaning mula, pero si pan na mo kumero proy lumaning tapong na pa, kanero proy lumaning pay. It sounds like, it sounds right. Now, uwi ko, kung champion ka na krigat ka, sila ka, katagal hindi ka na bugin ka na krigat la, kalin yung fight ko, bakit nasin silo? Siapa bang nasiling ko? Amen. Praise God. Banglan God pa nga. Katagal ni really sa mga lumegos. Inakigat ka. Banglan God pa nga. Alam na, katram ki translation eh, kaya ngayon, nagtago si Sala, Brother Olive, Sister Bilong, ngayon, yun kaya ako ng beso. Ngakastan ka lang, asip singkat na. Pagkama pa yung mga singamtabago, masyam singkat ka mo. Pagkama pa yung experience ka kan kawat na pa mo. Nakikita lang na pala, what is the real thing about this? What is the experience? Mga kan palaking na kan kawat ng God. Muna ay ilakilang yun na pa yung patutos siya luke. Naragay ko niya kaya, invitation niya mitlar kaya ko sino pa kan broy. Pangsalan God na siya ba? Tako na, masimit, tako. Katagay ba, masimit, tako na. Pangaman kiyo, disarlan God paling kain, kiden kain tako na rin, kiden kain tako si. Kiden dito ko, nangalaki may proy la siya pe. Iyas pag the proy uwi ko ta siya, kinka na krigat kain sinagaywa. Kung bin missionary siya kumentala kita pelo pe. Kung may ano na inin na napay ko, kaya pa nang, mga kankanitaw na pala kita pelo, kumin na kankain, tuwi na, tuwi. Even in ministry, tuwi. Kung hindi tuwi kankain me, feed your spirit with prayer from the Bible, from the Word of God. Makumiran pa, kung may totoo na exhausted na rorik mo. Kung may exhausted na me, mugmay mo ni ma, sinapanan me. Kung may rectisation di wo. Napanaginin lang. Kung hindi totoo na, just collect yourself together. Bring yourself back. Korof ya. Bakit ito
e cose compito the enemy Singapore the enemy Singapore compito la peldewa masen pa yok le urek malum to pabele ele expect kon mong le to pel te mong le kon mutul te si bebroi pa te mong le Singapore masen pa kon sistem pelum na pida ki binawan ma ko pa dali Several months in a which is shared as he gave a career. We need to get a mega story. So we need to get a mega career. A career service starter. We need to get a mega first 15 minutes. Most of which is shared. I know. Alam na struggle na pa ikaw. Imo, kumama pa lang ang tiba kita mo. Pangin kikat sa paki mo nila. O nakopay lang ang deploy. Yes. Even your least prayer lisan to lokin niya mana kaiwape. Even when you try to pray for others, to lokin niya na namasin niya. May kumpa focus sa enemy sinay kon mo kan kanaw sa kay mateorik le maposke. May si pangete she densi. Te she densi panan kuminagan supply kung may enemy sinay sukan mana ka na si malate kaya na mo pero nagagatin alone na kaya pa time la. Time loss. Katotoo na rin may payisyung kan di broy. Siyang to suwi ko, di ba mo kan duwi kay broy. Kanya pa kansong na mong lemata, te kias na. May tsingay, share ka yung kanta ka mo. Alam mga sabana payi kailangan, di siyang kami kaya. Pero nga kanan ko lang, pangay na pay mas siyang may kung buwan ni panong tilong ka. Mapakangtansi, mapakanibaran ni मैं पशु हुए पशाना कहीं वापन है उनको फ्लेन लौंगा था खात एक शामराम के पशान शिशु क्यों मैं ते मैं वो पहले नाम मीसे फिर नहीं चिको मरा लेना क्लिनिक को शले लाख पांग के मालूम से नहीं ना शेयर ना हम तक न कोई के लिए चिमी दे says come to the Lord first and foremost कतरे नहीं read that क्या कतरे मुझे तो ब्रोई के को संगीन ना कोई सिंसियर Siapa lagi untuk tahu bagi proy? Praise God. Ewo na si Moiko. Sang si Basan ng Jesus. Praise God. Oh Lord. But then read. Dami gash. Siyang mong lumigos. Mo, read posting alagos. Maki ngayon phone na kan mo koy news kumain sibel kumeblo na kaya may kumain na kan naksa chay kung naksa ko anigin lab kaya dagden may tagat nigin nakaten at naksa chay puwero umo ito last pwede naksa chay kolula nakot katinot tenito nakaten naksa chay ikat king on matrapel na kamin me Spirit singa pa mo klima na kayo makatara ko din pela singa panungkatin natin kan sangka na kita na kayo. But read. Lim God did make God flawless sesanasana. Track by ye will that love machine. Ileta akwa yulila lang masilos. In fact, the friendship of the Lord is for those who fear Him. Kanya po kung sa aking God, yung kiginagan ka lang sa pagka. Katagan ni Dakin. Pero mga dapat nga kinong pepshin. Nga kinong pepshin to siya, nga ito na kung siya mapel na kayo, kung marshpel na kayo, nga pati ito, nga pati long panin may musta misingin, musta misingin, long pepshin kayo. Katagan ni Dakin. Nang dali, tabi lang yung pwede nag-prayer room singin. Kahit pa i-pray kayo singin. Na ipelo kung kumpito to lang, kumpito, Sholat po bigay na mo siya pero kung totoo na kung di ka proy ka. Kanya pa, kung may nino, access is spiritual, guardian spiritual. Mano siya ko siya apel na kayo, ang mansin ngayon me, alien na naman siya ngayon me. Kat kritik lang sa may, ashma pan church work, ashma pan God's work. Kung biglain sa mga nagkakiminisyo mga kumarsiyan, at isisa pelon ka din spirit luman, nagkikiyasan ka din may feature spirit. Amen. Hindi ka nagkakalaw rin mga luman. Kumen ka ang imatayo, amen. Ayame uyi ka nga proy ke, o proy ka na uyi ka nga, kiti na proy ka kakla mo,
have a global looking at this, you can not go to call it Bible study. It become part of my life. At this, you don't need them. I don't want to make up to. Praise God, keep praise Lord. Ako yung vlogling gali, pastor ka fish pin mercy lalo. Paano nga ka nalay kung i-praise lalo naging future lalo. Lay mo man kay King in Jesus. Nangayon yung uwi ka na nga. Feelings sila ka na si emotions, masing ka uwi tatagalo. Kung umalap yung at isip ang tanan ka lang, ito uwi Bible study. Pero sila man dito ka nga ontari. Isip ka si mahinin na yung mechanical. Reckon mo yung kupi pa nga song Bible study. Kung di siya mangke, it become part of human being. Kung shoot na pay ka lang ka na masin ang kimulo mo. Katulad ka kaya. Nagdari ka 3 yan and Japan may makadil may pat na siya. So let's dive in tonight. Okay, inaipan mo. Tako, paano na yung pala? Tako, katrili bukto lang meron silang silong limigos, ay sa lang silang limigos first year, ay sa lang limigos first tolo. Number 1, katulad ni read. Ano mo magiging na hindi matulog na yun? Uspon duman, ustepin duman, may pugong duman. Tako, sa Mosla, recording ko tamang ngayon, kung mo kayo bulok, Ronnie mga pel na kayo, wag kong very broilo mo. Kung pinlong mo kayo na tako, kung di sumridi, kung di kayo mo kayo mga nupon na, kung may simalong, magay pa na the tour of what you hear. Pangit yung kinatime, sangin siya, kaya may aliye ke talik na ke sonundaki symphony है aşağıdan mıtalan la payda la aşağıdan tuğla da payda la into everything in you speaks and communicates to people and speak to God. Mutung fintel na ta pala yung nata na mutung kung talan mo may kumensiyan ke fintel na mo iksita na mutung kung tigal ka lang kaya. Pinta ka lang yung pa. Kung ngayon natangan mo siya. Kung ngayon natangan mo siya. Kung ikaw natangan mo siya. Makatusa communicate na sin God and na sin mayto. Kung may point pa na communication laws yung magagausay ng kankalan na pa kita nyo kay simple yan. Actually nila matalad talaman. Ako lang nakikita. Kita tuya ka, may nag-worship ka masi. Pero sila may ka, na may nag-worship na titari mga kayo. Kaya pa, aso iya si mga kume-practice ki mga uluman, and si mga kume-silela, pero si mga kume-silela, kung soon ka, alien na pala kung-intentional ki mga uluman. Katakinig ka, amen? Masime, let's start in Masime, read. Katakinig read. Pero ila siya pa ito kong ngayon. Katakinig na pa ito. So it confirmed na pa, much confirmed makadil ba kikasa la il-pangin kong. Pero sincero, kadil pangin kong. La kung long ko tilong, kadil pangin kong. Para Rocky will you appear, what you appear nga. May one for you. The Master's calling. Listen while you still can hear. Give your life while you still live. Bend your knees when you can still pray. May tsamo kan sa pasle, nakakong sukat kipit luma. Right now, kung kayo kakong kumble, may hindi kong sukat ke enupe. Kung dito kan malay kong ikat mo, deliver kong. Kung may hindi kayo kan malay kong i-deliver sila, wala may, i-deliver ito ko. Panginoon kime, bangun niya ko. Nang ko kung tatalame, ilsilay ko na, alit fair, show fair, pas given. Il-bangun God si Suden. Nga tikan mong, kung tikan mong to siya, pero magkaiwa ka din, fotodo na siya. Pero magkaiwa fotodo na siya. Hindi mo yung isa na siya mo. Naray mo, kung pinta daw lang, son, daughter, it's safe you trap yourself on my shoulder and even you can cry, but don't worry about praying for others when you are down in kung dito na kung di kayo priority may itawo pa kung may itaga na
Meaning you put in so much time to do something for God without spending more time with God. Bakit yun naman? Dapat kumenta kami. Flogin mo vacancy mo, kinanak mo man, may tiki ko marala kiwit mo. Kailangan yung di ba nala kung collect yourself back and feed your spirit with word of God's prayer. May nasparoy kiyasan God may kiteko. Asparoy magkiyasan God kiteko na pa ike. Katrin read. Fossil kan, lungun me God. Lungun lagi takluk, lungun lagi. Read. Kata mahiu, pengusare ma etatola, tong opasot mong danasu. Pero mo ito, good masing mo. Ilo read mo nim pagtotola pa mo katlan tangulan mong. Malasin may kalan sa plan God. Papansinin mo me, babalang ilito lang me, kung totoo lang me, Bible of Jesus and totoo lang, eno lang somnigi mo ito, tuwil ki, may plano kayo. Eno lang somnigi sa secluded place. Napakyato na kumintik ko, may nakatay na ito, shoot le kalin lash ke, lakatin at kan mong lakit, pero, may nanak silas mo ito, arsh na masimak arsh ki mo ito, Nationwide may sima, iyak palyalal na paipel na kayo. Ikiyo namin. Kalain sa ploman, di kayo nakpalya kung nasingka. Pero nung nasingka, pa kayo nakpalya, maanak kayo kung may plaking ka na kayo. May tuwas ko sa singi kayo. Kalain sa sima yung katagani kayo pa, proy mi singi. Napanig kita proy mi singi, makyasi kiti kumin mo me. Kusta kayo sa mga mo me. May kasi mini. Dasha, naulun siya. Naulun ka. Dasha naulun. Kusya ulit mamen. Kusya ulit matatola. Kung bro ini tatola, may kalan na pangon mo kung kan bro, iti tuwi kisipel. Kung siya namuli ni Kuya, kanya pa, mamu si bang siya nauskan, kumin na kan karnin mamu singan, katagin ni Bakinan. Kung minagan sang peling mong naman manusingan, bayi? Bayi kung minagan kargin manusin? Mapay siya? Maginong kan yun. Di maginong ka. Kung di kan pray, lalo ka kan so di kan inspire kan yun. Siya uri ka. Bang, katil saan nag-pray lang nito. Bang, common sense. Pangini, kanya pa, it makes sense. Kan, di mo ako may pray. May kan mo sige pa, yakil nila kung exhausted soldiers iba ko. Orang kung matay lagi matay ka pa ekanaus ko iba mo shuka na siya fox, so the fox shuka na fruits give vineyards in. Then you can tell your fruits that they can kind of a roots give on the time woman. So one of the most attack areas give on micro mission, masong mission, got no nang iba, time woman. Kung hindi ko nuri maging time. Napalikipang yung kaya ko sa ngayon mo fashion, ipapangon ko mo. Siya prophesy na di mo iksen, katipangon ko yung opo mo. Siya pangon sila? Ipangon ko yung opo. Kung dali kayo nag-charman ngayon, katpang makatipang na kayo mo pangon. Kung nalipel na kayo mo liya kaya man ngon, nilin-losh ngayon. Nakatitay mapaisit, tala mo tayo pura kaya, tala natin mo. Tala tayo kaindu, tala natin siya katay na katamaan, in magayin ka na uskom na mo yun. Kung kala mo kimasi, tala ito na paila me, pero siya makumita mapayin, continue to live on the truth, kay kasan God, kay instruction, correction mo tayo kapag siya man nangay, kung may tuyak ka na paye, kung may sensin na paye, may sensin na si hell. Tama sinsiya, prophesy, kung may sinsin na paye na si hell.
Power hela kung dito la me, kata pelo kita tahu dah lomo. Kung pangai ko tama mai sikya kema ko yung ring kargina. Fin kung dia esta pelo kanto na ring kat mong le bata wike. Kung may shoot picture pelo na kay wani kina kung may shoot si pelo, kung shoot mo chain rela victory lum ki problems luma. When you want to maintain something, ma, kung ba mo ba shoot kalom? No. There are some battles in life that you alone will take care of. Kung ba yun ang karinig mo yung siya na? May want ko victory ang get. Hindi mo kan maintain kan mo, keep going on, keep on. No. Makachang gawin kan, tapos yung moment. Fashion. Na miller. Kasi ba really siya bukan? Ay sa lang kalibig or pasi. Read. Magia bukulungan ni taon na pa kaya lain si mit kimalong siya. Começou a mudar com sangue, mantava para mais que achando que não. O ritmo que quer uma com longa com sangue né, com vinda toda, mantava o homem na loma, mantava puxar sinal que tem loma, calma para se não se nem para mim. Com vinha que street light é dana, red le, me calma red, te calma red para, chachá. Message se para colors né, calma para il va manger ici. On est venu ici qui mange, peut-être ici qui a pas mangé, on sans pas ici qui a n'a qu'un moment. Calme pas, ennemi c'est elle la tête n'a pas. T'es moi t'es là, t'es que t'es là moi, moi c'est ne connaît la warrior qui est ici pas. Ennemi le seul il y a le droit de, when il m'a remarqué la matière. Et dans l'ennemi c'est loin dans le comme canal sur la panne, c'est ça là la canal sur la masse. Nothing is wrong with your people. Nothing is wrong with you. But the devil, enemy saying, "Eliye na like you can't." Manito la me, mama yoksi tabele, le rik making kung na ke, kung na sisa pelo rin God. In fact, that's what's going to happen in that moment. The friendship of the Lord is reserved for those who veering kalma pa me, elosyo masama ko. Ano yung nagda mo ito? Kaya kung nakanda na ako na kiyan, siya na kiyan man naman. Kung siya ang kiyan, na yan siya na kung tinasasya ka. Na yan siya na. My right cleared up man kayo like collect yourself back. Pa, I'm going to lang sisa pero ka. Tako na. Ako sige po nga, kung madali na bata. Aquilo que eu chamava de circo, mesmo não se dá na seguinte. When it happened, commit down make him fashion with me. Come to that, don't say a word. Good read. Should read? And to the by him. Il parle com aquele militar lá, mas como não come, como ele não corpo que spirit low. You need refreshing. It's not the enemy, it's you. Bible warning que quando você vai momento, muito logo nos canal você tem que experimentar. Mag experimentar. When they can falarlos que. When they tell us que carrying in time later, ele permanente uma enemy sem eu que. Eu tenho que praise the Lord. My clue is that I said I'm going to make a pena. What's the read and then? She will read. En nova shows mas was made to mga taulen mas TV. Okay, pero lang. Makati na pa idea pa. Tapi lang cares na pa. Na kumita na dito, like cares pa rin mo men. Pero brother Nina,
Kung ano mong Finish mo kumakulo, kung missionary si pero kung ino na kan pick yourself up. Tikan mo kung tila pro, kung mahal na tola na me, umangin, manting ka pa kung tari. Sabi, kung may misa sunda na ikan na mo me, sige kung tila tola, rong mo ta fela, tinakaksigin niya. Kung may kaksigin niya, mapapalin ka siya, urin ka. Mana kung may misa, magay pa na pa me. Kung tila presi ka, kiyo mo na fela siniyo, presi ka kiyo. Magime, şütle pelong, manin pelong. Lina klime ko siya mapangay. Personal testimony sinalo. Lina klime ko siya. One in target, one in Starbucks. Ito wala nang shoot na siya. Malong masikata lang yung currency. Siya na hingin na kung delfindiag, may price sila pa target. When target hingin na business mame, at fashion merchandise lang, nakaiwa ma electoral transgender. Tuwi magsipa si money doon kita niya. Kini na example ke, nasipa yan yung wika na mo pagke paano masin, mongle, kalma pa, aspasin na shoot ke proy lo ka, tabi na nga nga tuwi ke Starbucks sa ginagawa mo sila. Nanti sipa si money target. May tukoy yan, may kung tilong, kung may long tipong latas tayo. Orang ngomong iya. Bang, saya kurang. Kumpinitai tiga. Pion kumpali si sepelum dan matao. Namun kitin memang dalong kikeran dan itola. Omeng taktakan na maulo. Makatrin ikat praise the Lord. Ang masimi matala si katiga. Katilong si fellowship mo. You make room for it. Ilurela na pa yung ganyan. Like coming to Him means matulog, it makes room in your heart for Him, meaning the desire for His presence in your life. Kaya mo kung si San Norella panin, create mas makalandan na syuk-syuk proylo mo pel na kayo. It make room in your schedule. Kalma pa, kung eliminate, kung kalaos na, peling kaya po kung nakayo, katang ni-vacuum. Si Manuel lagi kumetakan na oral, coming to the Lord in that moment. It make rooms in your house, kind of a man. Tapi may ada na kaya po bedroom long na. Kung pinutay tayo, kumita lang may magato. Pero may kaya po long na bedroom when ada na traffic na pa, na mga harapan na. Ngatitpugin na, kakatiyawin na pa ng nakisukan na, rabay siya tayo, per room lang na pa. You can always make up things like that. Ito ko na-assume ka nito. Kung di ka na nga, walang tinipro ito. Kung kan rin so siya, kung kan rin level ma, quality time, kung may, matag-sis na kayo rin na. You make room for it in your heart, you make room in your schedule, and you make room in your home. Kung nakil, you are in home, alam na, ako na pa yung masin, intentional na pa yung kan masin. Una pa yung assume, nagigumensong na rin ka ito, Masipan na nga na kung nila na. Masipan na nga rin kinuin sipin na nila ni Mikar siya duwe pa. Tabi may kung magsinakasipan mo tayo. Maso na proy boilers din yun. Sa na proy ka mag-share na share ka na it will feed. It's a soul feeding prayer. Spirit feeding prayer. Kanya pa yung titin mo yung mga na pa may pala pa ng kaya. Naral pa mong masin ba? Taka na rin ka na kung tiyam-tiyam kaya. Be still ke. The reading book siya ke. Reading ke. Sam ang alon gosh. Oh Lord, thank you Jesus. Being still. Kung tagal na tiyam ang kanya pa, it's an attitude. It is an attitude ma kung nang build up ka masaya ke na pa ito. Ang alon gosh, pause on gosh. With a reading pause on gosh. Number 2 pa nga. Inko na when kita proyok na pa ipan si sa pagintindi masimit pa me. Number 1, to have fellowship with the Father. Have fellowship with the Father in kung kan diya din siya. Number 1 pa me. Number 1 pa me. Number 1 pa me. May number 1 kan reading. Masimit ko chuma ko. Calm, fashion. Kung pinakan na rin may calm. Stop na di kita biasa niya. Takam bakit kita ako? Koto. May na massive. Echa.
Ani kayo, magtitikilan siya. Kasi tayo. Nasa equation, Frankie. Katagal ba, Kristo? Masakluway mo na pa yung suman pa. Be still. Fashion. Na kung pagdakila. Ngayon ito, nakat sa tayo kay Pesin at may kusaya. Undan na lang kayo, malaki akong undabog. May siyang. May tayo malaki kung, kaya malaki ang nga, na tayo na back masin ito mo, may kawawan. Kung nakanalay, may kumarero. Malaki akong, sincere, undabogin mo, may siyang pe. Ora natin kayo nila mula siya, ba't nakan na, kung mga nandabog o kung siya nga nandabog ko, nasiya datangin ang longkit. Ngayon mga siya, patalik siya. May kung may baliyan. Uti na po yung besin na pagkusayin ka. Nga mo pa frame ni Gagir ka nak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 
wait na pakataka ng sige. Ketika ano kita nakandala, may mga paralel mo, shikina takapita. Di ka siya pa kanti na sumul, ramakon nanta siya, in kiyakin na kumagye. Kung ba ti super may akwal di kumo, masik pa na may akwal di may Christine, may proy na kiwa pa, your time with God. Masik pa. Peace still. Kung vinurit mo, menit singaw mo, kung sisak mo pala menit singaw nga ni teacher di siya ka. Tilusan mo ka siyang kaya, kung consistent kaya, kung relasyon na pela, o iya kung consume ka. Intentional kaya. Ito kan read. Read. What's on verse 8? Read. Tapos sa Jesus. Oh. Ating ko, yakip siya palaan. Kaya ako Lim God Kona we good. Read the English. So, read in the single read. Lim God Kona God blood Jacob in the end more than that. Fasha, ye must live God in the ye must start to kill of the shadow. If you know in your way, which in shadow no phone, it could lay him with push, can now slow shot, and will talk that way longer. In fact, who was in the chipping way, and thought that not caught, not for that in Max and Matan shadow. Mapalit and nothing fair. Martin, but be still. I think that's a very, very, one of the hardest concepts came over and way though. It ain't gonna do to keep up, be still. And keep forcing fellow, be still. Kung dito la papalang kilbang mo, ilki kon den of push na kin kumbang mo kung kan kaso ko. Pamay bang kat na kiuli ko sino. Forcing el mo. Be still. And know that I am God. That is sincere. Be still and know that God is your God. Super bang na silingo. Be still and know that God is your God. He is your God. He is your Lord. He is your Savior. He is mga hindi ko lang Finipwet may one na mo. Finipwet ka. Muy forever na fellow sing yang. Muy push ka na, muy kate gusto mo kung di push ka na, katagal na amen. Amen. Praise God. May paisyo mo na muy wanging God. Na hindi na staw si mo na shaklo. Katagal na amen. Hindi kayo gusto mo singin na relevant push ka na. Dapat lang yung tiwi, ako lang may organ push nga, in mo kayo kanaus kong le, in mo wang le pinchak mo. Plan mo makaipang ang papatala ni Lord. When? Il vine mo makilongsi, katagal ni amen. Il vine extamasi makilongsi. Vine de akalaminchum makilongsi. Praise God. Pangi masaklo pangi, just be still. Be still. Kaya pa me. Ate pelan ko proy kime, iling makamay me. Il na mafal kentari mga kayo. Ini no kente, ini na healing metigi healer, ilasho. The pleasure is in you. Masin kung ngayon papayanan, mahal na kayo kung fast na kayo. Kung kayo mahal na kayo, kata ni Baki, amen. Amen. Kanya pa, amen.
Muy pawin mo kung kaya pwede kong katman lang si kong. Ilang si kong dar, kano sincero, prophesy? Wang mo kumaro, mawo, magkado, masko, makwin-kwin, makumaro, payamen, katman lang si kong. Ilang si kong na, may kung nanak silang God, plan buko pa rin siya mo. Like acts of plan buko siya in Christ Jesus' name. Amen. Peace. Peace. Still. Hallelujah. Peace. Thank you, Lord. Nauwi ko ngayon among bangay mga pala na experience pala kina pa ngayon nauwi ko yami gusto siya na mo Starbucks ko Target ko kulo man laptop yung remind you Panginoon makya mo yung naklo ko naman ka moment masira kung sa ta kung kulo ko dali Bible study ko man may naklo si kung gusto siya so para kung may nakanta ko si mga pero nga ta ko nag Bible study nga ta ko nag service nga ta ko nag nga ta ko nag translation nga ta ko nag ta ko ni mo ang tang yung kanas kaya power ay la will si mong ta ko nang kain rin sa kain cash spend at the beginning that praise the Lord fellowshipping with the Father number 1 come Ito nagtakon na mo guman takong tagal lang ngay to la kung to la ngay to la wala na yung giproy mo masika tara fashion along school along school may pigin ako nakuyi kong may pali kong nakapali kong nasingkat may kunti kan relate na may nakapali kong nasingkat ili kong para kong kain fal na ki mana kaywa in the fullness of God, in Christ Jesus, whom accepted Jesus, pangin the benefits from wishing. They should be whom masima women mo and whom masa say, well no recommend, kung born again in Kashabi. Kanya pa, kumatayin ka siya ito ko. Pero sinsi, ngunit umatayin ka siya ito ko dar. Wow. Sapla yung kumlitar katagali back amen. Oh, may proyek pang kita kanina po ay. Matol man kan kagat kita kan hindi ko singa pangay. Magitin kan raki ko singa pa. Hikumento ka rin tata na kong long. Mas may talo sa iyo pa pag umtelisam, hindi kan yesam ke. Maklan sa pagkain totoo la kaya lewin. Taking bells ko. Kanantin meron na pala ba? Elijah, Derek, Ben Melon, yan na po po kina. Il totoo lang malara pa, el sum na muna. May kuluklay kung kipen mo kung totoo lang yung mga. Ilakyarin yung kipan nala, kung minaganda ka na rin tata. Kung di wala na makuluk, in moment, you just need to come. As the tears pended by the water, so my soul longing after you. Bible accurate. Ibang when pelmo mo may when pelmo na rin gata, yok le pelmo na kiklan sa plum na singata. Komenta pala. Masi may kalong gemoli ni ko ay large, may large pa. Komenta. Kitin pelmo anay tanamati. Kitin na fuse pokpu. Komensi. Tayo. Sikat pensar na kung may kuluya. Sikat pensar na. Kung binmayin siya mga kuluya, kung siya yung kasyak pel na gaywa, or kasyak lumanak sa pari mo, manap pa yan pa, kumpas sa pari. Kumpas sa pari. Di mo yung kumak sa pari yan. Kumpas sa pari. Pwede mo back para makat na siya. Kung binmayin siya mga kasyak lumanak sa pari mo, actually nila kung pabalik sa parisya. Di mo yung sipa kumarahan. Kung kahit sila kayo na meron mo yan, remedy na kayo pa, come, be still, and listen. Listen while you still can hear. Listen while you still can hear the Master's call. Iltangan kung nagimong yan. Tingin mo may nagawin, mamong masong daldo namin.
Long sila Lauren, mo ko kumakayi kung kanito lang eh. Hiking comment na kayo. Hiking. Iki kung tinulak ke mo, ngayon na nakuyi na yung mga ilmo mo. Just come. Okay, ito yung isang sitasan ng Jesus. Kung dari third book lo tao riya, kung ulimi ko siya lapos, Sam, pangan blessing. Masina maura kung kasta siya, masina rama kung sa pulo pa, wanin mong lalong, kanya mong lepa, wanin pere kung si Selon ka, kung klan sa panakad, klan sa panasiyalong, klan sa panaurik mga mga ay kasta siya. Masinising. Masipan ng mispa ng mana kay way, may kulma me, may asher sila pa, may lupalog sila pa me, pero mong rin ka. Good time. Number 1 pa me, fellowshipping with God, number 1. Come, number 2. Be still, number 3. Listen. Ay sa mga namigos pastulit, snupen na that man. Tako, no. Pepe lang masimili kita na si mo pa. Long si kong parang amuli kong lati kong pamuli kong lati. Wan nurik maulong. Wan makiato yung maulong. Malong si kong. May nga pauli kong lati. Kiato maulong ang singka. Pep na sincero. Pagin ko na siya. Wala yung manong kayo sisid may kusayan ka. Kung kiato na kayo. Shhh. Shock na kumanda na keeper na kayo. Power la kata fue na likima, katu na kima pa yung masin siya na sukat na kaya. May kat sa bating fue kaya mabuke siya, pangin makadin faking mo. Kung man natin, kung fast na pa yung katagin faking. Faking sinsibitin, prophesy pa, alayok na prophetic ko yung ka. Faking sin, kung mamating ka din, long sigut na pa yung. Walang mga kumura na wo, para long sigut mo. Long sigut na. Manil pa lang siya. Praise God. So number 3 pa man. Number 4 magdaligi ko sa lingkod na kritit kay sila. In shuka din po na kay sige kay ko sa ni. Ingan kaya kay sila kay ba kaya pa. Kaya may sam na pa mo sila. 1, 2, 3. Hindi talaga man. Week singin mal amin mal na pon singin. E karning ka tiyang kitin. Ingan na tayo. Kaya ningan kaya. Kung hindi talaga man. Kung may nga niya pa naman, paroy umanin mo na pa ikaw na pa ikaw katagan sa akin. Kaya nagkakatin na kung sa likigi ka to, may sige ka pangin, katagan ni Reedy. Prayer last na kay, number 4 last kay kasi nga, kinang gandi kay pangin, sample mo lang sa pasalbos, katagan ni Reedy. Number 3, tari, number 4, last kay lang singsingin pa, delight yourself in the Lord. Delight, kanya pa, inash. Amo, sinan back yun. Tapos kung na-share back sa given, delight yourself in the Lord. Delight yourself in the Lord and He will fulfill the desire of your hearts. Namo, pangen si mapuklan meto sa tawan ko, Pastor Mondolio, el Pato. Meron ko, Pastor Mondolio, el moment. Praise God. Katuloy ni Reedy, tuloy ko lang, Bush, Request ko mo wiya ko, kung finlong silong ko siyang God, shock lang po na yung nalong nakawalikiyan. Wait man, dapat lang ito yung nalong nakawalikiyan siya. Na may push ka na para kung taga-present ng God. Mong stealer ko mo na, dapat kung may paliyangan, nalikiyan mo push na lang na kayo na siya. Ini na lang kilomo, ini na lang nagisiyaw ko, ini na lang nagiwrik maloko, ini na lang nagimit lang ko siya, ini na lang Mati mo tata, masuk lagi kung tangon niya ngayon. Nganda ba ko? Katagan ni Pag, amen. So 5 sinan ke. Non ba ako yung katagan ni Reed? Omin si Bena, kumay na klapan, boy yan ba yung ka. Insewo bueno siya ko na mista hindi. Agi, Albush, katagan ni Reed Albush na. Reed Albush? Omin si Bena, kumay na klapan, boy yan ba yung ka. Insewo bueno siya ko na mista hindi. Insewo bueno siya ko na mista hindi. Delight yourself in the Lord.
Delight yourself in the Lord, and He will fulfill the desires of your heart. Ashkena lang inchiyong. Ngayon malongmen na kayo, in practical. Ashkena lang inchiyong. Ashma kumain na mawangin may petong challenge. Likian singay, na long invitation singay. Tatang na long invitation mo. Ngayon ko na umpita kiyo. Kung ito na mapakantay nga ng karan-karan ng law mo, karan-karan ng gisel ba kumano kayo. Allah lahat ni ko, masilala na gusto makumpako. And I will trust you with all my hearts. And I will never again lean onto my own understanding. But I will acknowledge everything that I have in my life because I trust you with all of my hearts today. Kung likiya, mano kayo, parang likiya may sinsin mo na kayo. Siya may sinsin lang isig, call it pawiya, art, malo. Siya may inin na lain. Orang isig, likiyan siya ni, matawag praktisi. Pero na kayo, kung long kita sa giyon ka, kung kayo mataklitutan na kayo sa asing. Litutan na kayo kung kayo sa asing, magimen. Maki chukakat mo siya, ilpakolo mo, ilpakatlo mo. Katulad ni Becky na. Na inagkiyagit kayo magandang liyo, sige nag-proy lang. Magandang kan, pinagot partially kayo, tagan rin maging kayo kasi ngayon. Mas magtias kayo kasi nga ba, spirit feeding prayer. Soul feeding prayer. Paroy mo isang kiting minum kayo kung taga-pidagi. Paroy mo isang kiting minum mo pang ngayon. Kaya kung exact invitation lang data, na kung taga-pidagi kayo, na kung ako na kang long sin, na kung may man kaya pa man pako, na malasok na siya kaslan maging spirit mo. Na payanin kung may palakin na pa refreshing, kung may palakin na pa ikaw. Why masipin mo kung magsisipin? Sa ikaw refreshing. Hindi na pala kayo sumapensi mo kung yule. Siya na complain kipin mo kung yule. When? Kung may kasi ka talaga refreshing, may mo ito sa gagawin. Kung may tila niya, ngayon siya yuli. Ngayon siya na kung pwede na dumayuli. Kung may smaklera, siya mahiling kumi. Mawusi, kataliga, mawusi. Refreshing kaya kung dali kung may soul, si Ben, ay pa moment. Kung si Ben makaklera. Mga pinapek na pek, pastor, given it pinapek na pek. Brother, mga yung kita kong share na share. O kung di si Ben na connect mga singay, di si Ben na katang na kaya, kung di kanto tayo na mo. In mo kung si Ben na hakle na kanya pa kung si Ben na palat na. Kung may sure ang may nga nagata na, ilpang mga kime, 1, 2, 3, 4. Kusingi, chungan ni Bikosh. Akli Bikosh pa. Spirit feeding prayer. Paroy mo ito kaya pagkita pa kaya ngayon mo kayo silba krigat kaya paroy lang siya malam na kung siya nagyaw. Ito really bubugya siya pangay assignment lang siya lang siya sing. Katabela o dahil nga na nabugya ko nito. Siya pala mga sinig. Siya pala mga sinig. Tapela na kung just be very honest when babalan nila. Kung di kayo nakalalapin, hindi kong suwarong siya. Masin na tinan kamuli may tasya pa. Kisuwaru la siya pa nang kita pa mo, papalangin suwaru yak na si. Kung dito na me, papalangin ti koy nikde. Wala na si me, ikde. Nawala ulit kung kan repent, kan change course kay mauluman. Hindi mo kan dapat yung packet makulikuan mo kan repent. Kanya pa me, ikaw direction mo maningin na ke, na mo kumeli na pa. Hindi kayo suwaro na siyang kung binsuwaro na, it'll remain the same. Patakin ka, amen. Na kung binsa pala si Bella mo ay, tapilang nandoy sila si. Siya pala aking kain sila. Nanaking may pangay. Siya pala aking naging may. Please your heart. Pangay si nila, kumay ki. Kaya kumay fact, may kita reading para kasi si pangay. It's a spirit feeding prayer. So, lina kami course. Kita rin namin tune lang on ko siya dati.
Gas na get yung naninikos pa. Kandan kite mo yung get pro get casting ka. Kanda pa kundi siya bata. Uy, may siya. Muching na pro totoo na yung bunda na pa na po. Es makita na ti casting ka pa ipakin kakay mga tuwa sa iya. Pangit yung manumi totoo na kung siya kumakpan yung kumasin ka. May paroy. Takot at pwede na po. Come. Be still, listen, and delight. And number 5, meron, kada pa, kumatay, is. Name. Listen na pralan mo siya ngayon. Ilsay na sigin man, pakleto na, di ko nang kasanggat pagpaka. Mind lalakapasa la, spirit lalakay-reflect na kayo. But really that praise the Lord. Now finally, number 1 and number 5. Kaproy si may kiting illuminate of soul feeding prayer. Paul in fact, David in fact, my Bible in fact. Even the naksila, the naklarge. In manong kasang gat magdenorate magkid. In makandigat, kasyagat ke, gidigat ke, gidindi me, pusye ke, in bamo me. Maasing a page mo kumsukya, it like filled your heart. It promised you, kata kani back, amen. So prayer assignment lang pag hindi ke in when magde-pray ke kung ganyan na simsibena kung paano pray ngayon pray ke nila spirit feeding prayer kung ganyan na siyong kung ganyan na sincere kung ganyan na sin may kumlangsi kung ganyan na sin may nakaiwasaya pe may kalansa may palaging ko may koy ke government pe magdali ke pe spiritual refreshment. Number 5, spiritual refreshment. Mga bakyanap siya. Refresh. May aksasing minum. Number 5, may aksasing minum everything. Kung kayo sila sumasanap siya, ay nagkakaroon mo ma. May pitayin mo sa hindi na may kung sumasanap. Kung tanalikan si high school. Kung may ultimo. Kung may sunsod dito, dito alam may mitibaka. Il moment, si pena, il moment. Até que ligar. Si pena, kanda pa me, kung may na. Nabing sumon mga siya na yan na pa ni mama. Uri, ligyan mo dyan, sida, delta ka na mo. Nabing sumon, kung may long sina. Tasya, kung di ka nito, okay. Nabing siya na tayo na kung. Kaya mo po na sulit mo di buwan ka. Kung binsumyo ka, delikiti ko, itan mo'y kalang may taro. Ay. Si pena connect, uwi ko, ngayon malong may nagay ko, si pena connect ng tildo na may guarantee mas niya. Kung gan si pena connect, kim ma-atos ko rin. Come, be still, listen, and delight. Kung pinloin ka na po na ito na, tisi ba mo may, ako yung le ba makasya ko. May lakal niya, ilakal nila kung manatol na. Wala lang si, wala ko. Kung mong nauwi ko ba? Kung dali suna and sing ngayon, pwede siya magkong saturated in his presence na kung may tinataka na may nalong na kayo, may kung itak liyak yan man noon, tanainin nalong na kayo, irrelatively kung siya. Kaya siya ko. Katuloy ka, praise God. So, praise Him at ang siyang siya first tulungan on course. Mamakipen mo kung kipatuntang sikat, when you're feeling so far from God, ano man pala, ito siya kung siya kisun ka. Siya pisar, sinulanin ka, pututunarin ka, call it now. Swine na kung call it ngayon, mag-away na siya. Pangit proy kaya. Proy na pututu si bang ito siya. Ineffective na by powerful. Proy si bang, kata ni, kung gano'n na siya,
kung gano'n si Pastor Gaben, kung gano'n si Brother Marlon, kung gano'n si Sister Gina, kung gano'n si may tagawa. Fotuto o pangin makatin me, il siye kasal may pa, kung ba may manakpagin ke. Katagal ba Gaben? Amen. Ewela kung kaya Calvin ni Proyce, na ewela mind mo man yung me, it cleared up with me. Kung nanaki-proy mo man, hindi na bakit nanaki-proy lang magkatapos yung kata. Mo hindi na kasan God, kilan God, o kila siya bakatapos yung kata lang na raw. Kata ko ni read Psalms ko nga. Sige, proy si bangan, tata, oro, na si, ngan angan. Liki na ngan ki, inang. But they're going to read it. Number 1, soul feeding prayer. Proy may kiting nyo si Pena inakay kung kantilap lang na. Katingin read. Read. Singa dito yung mga verse. Read. May malong may nagawa. Sanginin na ke. Sanginin mo itsa na ke. Kopakum na ke. Taba. Kaya siya man kayo. Kung sanginin na ke. Incline my heart. Taba. Incline my heart. Father God. Incline my heart to your testimony. And not to my selfish gain. In Jesus' name. Amen. Kung nabutuloy. Pero ay may mas matikata para na kumata sa laylay, kibu. May silang. Kung may silang kaya. So, ikatita naman ang kipring na lang tulad mo. Kung pinang si mong natigalo, ako nga na-proy siya uwi ko. May dahil si proy ko man. Kaya may siya siya, orela, may katil siya kaslan. Len akto yung kumatago. Ilvamo ta. Kasta ko mo mame? Lam na limi ko. Silva mo me? Lam na limi ko siya algo siya. Algo siya siya. Kasta mo kumata na kiyo me proy ka. Read. Ito yung read. Ay siya lam na limi ko. Pos algo siya siya. Iureling ko paroy mo. O cascade impact. Pag may impact o kung impact, inte-coin po ang nabisya. Katagal ni read. Lim God impact, nanaklo, GLN na nanaklo. Kellen posting. Nanaklan God me. GLN na nanaklo. Kwen, kumman ko ang tinan ko. Kumman ko may siya tinan ko may siya. Kung man ko may voice na, tinan ko may voice na. Il-way yan. Read. Lim God impact, nanaklo, GLN na nanaklo. Genit lo, siye na kin genit lo. When na kikasawar le na palatigin felo, o ingin genit lo, palatigin genit lo. And nanaklo, ginanaklo. Singaw? Jasno kvenas no, of makyakin kasaw me, inaksok-sok yung Gas. Of oros no inkop, Gas na ko sa ka? tayo nos kudewayo, inisusra ko mo yung FLFN na niye, kikas mga. Sino read this nga siya? FLFN na katrini. Read. FLFN na niye, kikas mga sako, sa kiyata kung dali ki mga sakuna. FLFN na kilong sila. Katrini ka, praise the Lord. Praise the Lord. Iwan na kinpakla kung proy ken. So proy si mit kung kiko sinagabang nga proy ken ma kung pakla ini. A proy siya kung kontralain siya lilan kita sumonin mo. Alang ti work way kila si pena. Alang si mo minunaklo. Pangit proy si mo. Kumet ti si pe round in a round. Siyuro kan proy si ma round in a round niya. Siyuro. Tikala pa kung tinaman alam natin ka Frankie. Kung glad. May kumarakan siya. Kung ti kayo rela, masin. Kung manating ka, tari na kung manating ka. Katuloy ka kaya. Amen.
Mais alors, si je m'attends là, moi je vais là, il n'a pas de mec qui va pas de moto. Comment tu l'as là? Et quand il se comme le relais, il comprend. Mon âme est celle, quand tu veux pas qu'il m'aime. Pour eux, c'est même une chose, mais je me getting nearer to God. Foto na ke, foto na ke. Pero foto siya sa katil siya kasa men ete vlog na red man. We say erala man, ma it's a pa na ke. It bin sa pa may kanta ikaw na art man ba mo man. Incline my heart, O Lord, to your testimony and not to selfish gain. Kana pa submit ako sa ilang God. Baba mi singing, masikon ka siya in Jesus, and sukume e masususume. Gimana kayo? Malalat na mga ko sa ipapako. In Jesus' name, amen. Mutu. Kung pinproy round in around ni Mate, kung pala ko Mary ko round ma. Mary ko round me ko roke. Kung pinta ke bate me ko roke. Ame pusle ko me roile, ko en kan kumle. Muito proy ora proy luman. Ina kayo kumpai ng wang depelo na singka o yokalik kalan sa plo na sil. Kung kalan sa plo siya yokalik din nakpaligat na sil, insa nakpalipel at mawan na ulikata. O masiman na ako lukigat ka na po na may pladulan, palinding ka about time. Katabi ka, amen. Amen. Emotion naman. Siya palaging masingay. Makumpalaki na pa may. Kaya mana ka kung kufeng takin na nanak naman nag-iprel man. You're pulled from into every direction in your life, ma. Ano yung one lekat? Kaya siya palaging kanjing ipet, all that fell. Na siya pinagin mo, yung palaging na po na manggi mong inmay ito, sama rin na lawn course, pasingan sigit liit yan. Ma, ka-emotion naman din na pull you in all directions. Palalo man, kung giproy, siya proy, mo kung siyak na nan kumasi ma, kung din na kanan ka. Pangay mo wala siya. Ilakyalan niya ka tinatis. Hindi talaga pinawik na ponsi, malad na ponsi. Kaya nga kamirit mga sina, malad na ponsi pangaro, fellowshipping with the Lord. Matay ki number one. Let's so, mga kinapangaliya, nga pala, katin na gintel na, ang nga pala carry refreshing, kaya nga pala. Ako yun. Ilista liki, pero mo rin ka ito, ilpainin ko ang iskom na liki ko. Tala sinsi mo itan? Si Perano sin, pero singkata, el kashigum, iniskum naligigum, kaya si Perano. To separate you from your spirit, in mo kung kakatalik matulgan na ponan, kanya pa may. Mana ka mo may sabi, kung mo puri kinsinay, soul naman is service, spirit naman. Flesh naman, into kuy, into fat malaka. Kaya kung puri kinsinay, spirit naman is pagki. Pangandalig sinding God. Manooding God pa kung. Manooding talk siya si Bakong. Katagalin ka kaya. Amen. Katagalin read. Read. When all you feel is you're pulling from all direction, naging mahuman. Kung nakaan kong lay, kung pose, o nangis kong naging mapay, sino pa ng men, on time moment. Tayo na clear rin mo ka. No. Collect yourself by coming to the Lord and do all this for and five. Katagalin read. Read. Sinansiya. The Tinashi. 86:11, kata ni read. 86:11. Pero isipin Panginoon, kung daligas na paroy. Kung pinangin, halikin paroy. Panginoon paroy. Bata, paningin siya kinikan law na ki testimony law. Ngayon mati law na ki managawa sa'yo. In Jesus' name, amen. Paroy lilis flow mo, interrela kati lalo na siya. Paroy lilis flow sa'yan makadilta ko. At posti kung yung mga ipang na nagkimakadilta ng pagkain mo. Nanaklan ka ito pa yun ang siyong. Inkenik mo lang ka ito pa yun ang siyong. Kataganita ko, Lord Jesus. Kataganita read. The Tinashi, all in God. Dami akong lang sinay na God. And I practice kung kinsiya na po. The Tinashi, ito na influence sa pagkain. Tuwing singan. Singan doon natin. Singan sino pero silong to siya kung pinitala pero muna na kung siya pa isya proy. Read if posing pa proy.
Muy siêu muy cũng thì con tôi là pray. Pray is an attitude of more like the relationship of the God. Makimoli pray. When Paul sing. Nang dali ka sa tang paano man siya ng dali kung kaya. May pay ka sa katangin ka kaya. So kung pinga tayo kisin tuloy ng tatangan makumbalakan na katangin really sound. Yang awit was singalang gusto. Kung kan matawag na so magi Moses yung plugin pinamasanan. Oh Lord, thank you Jesus. Kung palagin pa kita pela, kung pala mo, nanaklo mo, emotion naman pa mo, malita ka din lang sila. Siya palagin pa kansin, nga palagin si pela pa. Siya palagin, I mean, just be very kanolan. Siya palagin mo si pela, papalang yung siya kung lang. Mang, ala yung gasa na po siya, malita siya yala, may naang. Kung kaya lang mga bupan ng katil lang si kung, ilang si kung may tigimana kayo, ilang si kayo. Il palangsi. Il dishkilan langsi kung, wagin maralan langsi kung, il pangan. Katarin ni read. Likat le silang sigaw mo, kaya siya tudan. Singala ko, katarin ni read, singala ko. Okay? Read, isa natin, the sheep. I think, okay? Likat le silang sigaw mo, kaya siya tudan. Takot sa ko'y noon, siya mo lak na po. Kung ka naman sang si may intersect may, naikal na brother malan tabi kay lang si kawulong, kay siya tudan na kayo. Tamalan ni pakain unin siya mo lal na po. Intercessor pray, kung kan pray, tata nga pray kayo ko siya, tahan siya nga kan kakapat. Nga pray kayo neighbor lang yan, nga pray kayo co-workers sila yan. Panga pray Lord. Uy ko, kung may sumaki ka si kung may pray Lord maki ka sa ngayon. Pinggong feeling that God sees, presence ng God ay buwan nila. Kung mga nagdandag sa likya. Sakta yan kung napon na ito siya, kung kan di post year. Kung kan, sakta yan nga number 14 kung kan di ikya. Na masak na magdadiki ka, si malu, dali ikya, munit lang siya ba ito kang ipet. If you want and desire for a deeper understanding, kung kalat na pay na siya, God na ma-shoot. Kung ma-aware na pay ki presence lang ngon madalan God. Ki pelong pesi makadash kenya nang pesi mo wang nilurit malong ungayan na yok si jika na kenin na talong man. Paroy sila esang karanin. Kadita na, katin pa yung di may fat shoe. Fat sin silu, katin pa yung kasal na shoe mo. Iltang kumagay na, kung nalal pungil, akus, kasal. May kasal na shoe, ulay lalang na kayo na shoe, develop na rin God, sa papa dumong, develop po siya na siya. Ewan nakimael, plan na ke. In Jesus' name, amen. Ever since sakta tolu pa singal ako ng singal niya. Proy nagkawin si nagkakon. Kongan proy si pangi, na ufong, kay si proy ngayon kumakonrala. Sisid ka, lusid ka, kay mapon na. Spirit feeding prayer. Ngunuming ka gidi yaki proy, ngunupon na ke. Kaya tabi ni Reedy ke, may pelnong peta ko at siya, katin na ganang pen po siya, at tabi ni Bakiman. Tabalang yung tirala pen po siya yung mala. Ilito lala kardalan kaya may lala, usang may lala pag-apit, at tabi ni Bakiman. Ilito lala, timalong yung po siya, ipay po siya king kumo, at tabi ni Bakiman. Tala siya, you prophesy, timalong po siya, malang dapat mo, God mo, siya wala naman kayo, inka siya ulang, Pinpelatin, limpin mo na kayo, nanan ka mo na kayo, lakarin kong yan. Langsi, alright, in pride kong, siyat siyong,
Kuminsang na sil, ininulong, push na long na kaywa. In Jesus' name, amen. Praise God. Roy, on give Paul in promise in my Ephesus, my talan. Kan promise in Seattle, kan promise in Mauyas Kosrae. Roy sinin faklan upon the sangin may sangin selu, sangin may gold, sangin kawak mo, iskumyan ka na laki. Kan Roy maging masin upon na. Kaya sang ka urik mga sin may na kayo, katagan ni kaki na. Urik mga, hindi respect kita naman. Katagan ni read. So, substitute ka pa kung kan sanginin. Isa kung kan read, itawari na kung sang proy kaya uwi ko. Mafak mo kung sang no. Todo, singa ko sinda wa. Visions. Kung dali kung dalam dagro, may proy na kayo ikaw na pa ike. Na kung dalam palakin na pa mong lalong. Kung siya na lalong, kung siya na lalong, kata siya, master nila orela, bisay sa presence ng God, pakong supakat suke ka sa nike. Kata ni read. Kishipete ye, masika matante ye matantata. Siya isang ni napay yung sel na kaywan kakao at inchel. Asiyak sinaka. Pagduin siya nga siyak simbaba. Kikashpen muna ng Allah. Kikashpen muna ng Allah. The pumpasang kalan ngon long na silmalan. Inakri mo lal. Ingon lal. Kung kan sangin na po na and ma-pronoun and ma-pronoun galing kumikola na sangin. Pangin proy ke. Proy na po lagi kumerang kumipalaki na pa refreshing. So gudenda sanginin yung sanginin sel sanginin matan pe wala si mit ko na ko ke. Katrin ni read singa lago. Dawat. Yesu pese asika matante ye matantata. Kaya sang ni napay lang sel makaywa sa efficient. Asiyak sin God, ikashpin mo na nalal. When ngayon mo may read mo bawang na mo yok pa. Kasi ko read. Asiyak sin God, ikashpin mo na nalal. Kaya sa esot ko lang nalal na sigos. Nakaya mo gingon mo. Wow. Ano? Ay, jebe proy, sa kuwosin suko, ako lang bang si. Sa kuwos, ay jebe may sangkat na kaywa, sa ko'y nakudin sa depa. Luce, Paleta, Elohim lang si Yoken ng Christ na siyo. Aking nakuhusin na kilang sila. Pinayaan ko'y dalam ke. Ako sa araw na nagsisisaki o yalan ka. Nasil, siya ko'y araw na niyok bigimang na tayo kat siya kanan ka ke. Kishpin kalan mo rin maingGod. Wala na nasing God in church and in Christ Jesus, inye and ito mabatad. Amen. Amen. Wow. Praise God. Wow. Praise God. Dali, kung may reading ka ba nakasanda o kung may prohe ka at the same time. Pensipan na o kung may malulo. Pensipan na kung may malulo. Pensipan na kung may malulo ki prohe ko malulo. May kung prohe ka. Na kung bigyan, ipayak pa ikas nga tikom. Shoot mong na sinasyon. Shoot misa na sinasyon. Kanita la pangan ma sika kimolo mo. Katagaliga, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sang na kaya when you're in the storms, fin kung sundakalan mo, maunsa kung kusayangin ka mo man. Kita kya wan mo sunya kiluka lukos
Niên mong Ego God Ngài Eva Na yin na when he ma fasu Eva ingen na yin ilulin beo que assim sobre lá aquela na way when you come in God you will meet the storms of life when the storms of life are raging e tu come da choc mai carne como para uma chama seja mai água como le que pede uma paga assim que é água como le mete que paga tá como é tá com Malento que katsing pan babilan lan leila pakalan mo ban chingkong fin chingkong pang proilo katangini back praise the Lord muni na ko Lord reading Lord is on the tolu de mekos praise bela patrak na praise ni na katangini back amen patrak na praise ni ni dal ban mo kat praise mo tolu de mekos This only God. Lord this only God. Stop the tolu. Pause. Lumekos. Everything Kategori read. Papa made the name. Archmate Lari. Kategori read. Price coming. But Roy. They that lay me like boy for us. Yok kikalin lo kilon to God. At the promoting God in the day, and a cry. Shuke bingung kan galle mai sisi skon. Agola fida proige. Malan dasto. Shuke si mai kan galle. Ora proise minha urek manna. Fighting in Jesus. Dan mata kala tut ora na proise nei. Kuda tani ngai na mita reading. Bin Brother Malan, Brother Pastor Given, Brother Malan the pray. May the Lord direct you, Pastor, your heart to the love of God and to the steadfastness of Christ Jesus. The reading of Ushaya. Prophetic na kiyong moment mo sila. May tadiwa kaya si mo kanina. Kaya si mo ilan may farandawa. Shuki si mo ilan may farandawa. But couldn't read me that. Or I can Fakla na. Praise God. May fakla mo itsinan kay kumlingan na kung may matula, kung may proy, il-pash kay proy siya na intercession siya. Praise God. Oh, thank you, Lord God. Katagani proy. Leila win ilan kulkong at we at the cause in the coming God and matayin why not Christ. Si may baklayin na kita bakri mangin cause kita ulit mangin kong. Katagani proy. Leila win ilan kulkong at yoki kalim long kilang silang God. At the coming God in matayin why not Christ. Right now, Paroy lang katawanin makan kya. Pakong baroy kaya uye ko.
Pinash mo si kumong si Wang kung pak la papa. Kung dito lang ako na takot testimony to them when sikya makatil pa kumaro. You're not just a listener of the word, but you are a doer of the word. So there's so much more. Kung gayon ko na yung scriptures ang gagikasala, ingoy na kayo kung napay kipensinay, konito alam eh. And really, my utmost for the ideas. In sa mga sa ingoy na kailan yung masing kikikasing nito, look sa pa, luo, for sangan dia. In fact, ang kikikasing sa reading kong pake, kung tayo kong tayo dia, samang hindi, kaya mo, the only abiding reality is God Himself in your life. And His order comes to me moment by moment. Am I continually in touch with the reality of God? Or do I pray only when things have gone wrong? When there is so much of turbulence in my life, I must learn to identify myself with my Father, closely with Him, my Lord and Savior, in the ways of His holy fellowship and oneness. Masipin pangay mga isikyan na simukan king masinanggan kakbaba. How's it feels like? How's it like in a couple mo apitel niyo mo? Mapagkasi. Nandito ko pitel kitin niyo na. The only reality is only God with you. Mga ko sa natin mo ike. Masanong ko na siya kung kung vingan read ke book man luwang why na mako bro? That's not given in something your business. Whose business are you running? So I must learn to live every moment with my Father in my Father's house. The true purpose of prayer. The true purpose should be si Fan mapalamuli proy si Fan. Oneness with God. That's all. Oneness with God. That's the only reality. Oneness with God. Hindi ko pray mo kaya lagi mo i-intercede tayo na mga. Hindi ko tell kung pray mo ito ng nagkakata. Iyan ang isisip tell. Kakita lang. Already ko may na-spend. Finito ko nga, kung kanyang daligang, kung kanyang masin, tell up pa kung kanyang. The only reality in prayer, in a prayer life, is oneness with God. When was it? Mama to what the toko. Got to really back in. Amen. Kung ngayon ko na may prayer, mas na nagakla kung nike. Segura yung luwi singa mas na, chon singa na ko singa doli. May prayer ka na pang eh. Hello ko rin ko singa man ko. Prayer mong pang ni sinta. May din long sa long my back ko. Ina ri. Talisin ting na pang eh pa back mo mga back pa back. Kung kala back mo. Umay na pa si tumong ngayon. Kumingin na me. Kung foto na ba yun si. Segura ya luo. Po singa chon singa la push. Po singa dolu. Luo ang alya, pugsak na uli ko luo ko rin ang kors singalon kors. Luo ko rin, main ko na kayo kung kandi na pa eh. Oh Lord Jesus, kuloma lang. May makadil family ka. Ay, nandiyo ba? Nandiyo ba? Sekraya, luo, singaw. Next, John Singalapu, Longong Tol. Next, Luke, Luo, Angaulia, Sapla, Luo Corinon Gosh, Singalon Gosh. Ngayon sabihin Revelation, Tolu Longo. Revelation Tolu Longo. So, Brian Lars na kayo kay Cousin Nepal. Sam Yangog, sinala ko siya mga 20 Kung dalhin,
Intelligent na pala, kung may recast ang kat, o kung provide, right? Kung may tissue ba provide, tada, ay siya kung karoon yung yung function eh. Kung amen. Kahit provide siya like Father Barrington. Tada kilog yung may retard ka na, pai. Father Frankie pa ito provide siya na, ladan mas man. Alam po tungtuma dyan, pai. Ito ako siya. Provide lang siya, kung ito talaga eh. Kung may palana, may kung may siya po, kung ito talaga eh. Kung tikain kunle, kung tikain totoo na kiurik, lens up long, kay church work and God's work, kung tikain totoo na, ulit si Pela, maki kong refresh ko. Katari ka, number 1 pa men. Mama, huwag na po ng pangin to. May kataro ko yung guys. Lain sa imit ni Kalindi Makers. Number 1. Kilay? Refreshing by what? Spirit feeding prayer. Napakadagan na po naman siya. Hindi rin tagay, kiyang tagay niya. Pero yung masuya ka pang kumepulok le. Umtikoy na tawa na. Kumepalaking na play. Kumentalig na kumisama. Mwenme. Kumentalig ko mo yung suot na sungge. Puksikan ridi ke. La siyang na sungge puk na nungge ko. Holy Spirit ay sun kumupong. May nagkiwan sinumahakula. Ingamat na pay ko. Sing katagan ni back praise the Lord. So fellowshipping mong kay ko sinipag. Kung ano kung may pro, kung talo kung may pro yung pas given, Sister Sabi, kung may tlak pa niyo. Kung tali pro, sige mo i-call, mo kahit sikat rin ito lutes unika. Pero kung pro yung, huwag yung tali tuwi. Kung may ng pro yung, layak yun. Kataganihan sa pila. Listen, listen. Listen, kataganihan ka tapos. Taliksyugit na kayo, huwag na tendidigil na megatron. Taliksyugit na kayo, som na rin nebabakyo na kanboy ladad ba niya na. Taliksyugit na kayo, syuki balda rin wigan, may force na kayo. Taliksyugit na kayo, huwag na deploy sa pay kayo kasi nga. Na may simtasis kumahan kayo, weep, may kayo. Praise God, praise God. Praise God. Bless you Lord, bless you Lord. Bless you Lord. Pahin na pahila. Kataga nagyan siya kita nakatilali mo yung nalasya mo yung arsyum dahil kung katsi may tama na kayo mahal na pagkinayin ka ningan kaya may kumitama na kayo kung kanra na kayo kung kayo na siya na kayo kaya na kayo kata kaya nanguyi ka kaya na kayo siya na kayo nilasya kata kita ko pakulat siya as one with you as one family Lord God may tagawan rin siya na payi may tagawan kan long sisijin siya bakong sisijin siya. And tonight, Lord, we choose to come to your invitation. Opo. Kung siya na kita yung tatagok, tiyakingin na ba? But siya gusto. Panungat kayo nagatalain. Oneness with you. Lift up your hands. May nagay mo. May nagay mo. May nagay mo. May nagay mo siya na. Kali siya na doon yung memory. The
Pangay Sapla Kibet, Catholics, when they want me summon God, give them the God invitation, El Padre invitation, take it in. At the moment, family kumpulo ko iko so. Happy New Year na sin mo italiwo iko sila. Sang sila sa Jesus. It's another new beginning. Sila sang ito, imana kong yung bata. Lahat kong ila, pinayawas mo iti din false na kaya mag-radaway kung pinsong ng mis, pagdama, kung gayon, may tangan kong shoot po sa. Kung matabang dito rin mo yun. Tabang pasyo. Tayo ko mga ngayon. Ngay tayo ni Tari, mga po. Praise God. God bless you, everyone. Watch mom receive cake or something. Jesus on Jesus, son of Jesus. God bless you, everyone. Kung may song cake ball and God, song give me